Today, gagawa tayo ng Korean chicken. Ang first step kong gagawin, linilinis ko muna, tapos nilalamas ko siya ng asin para tanggal yung mga lansa. Hugasan ko na ito pang 3 beses na to. Papat dry natin para walang excess water pagka minarinate natin. Ilagay natin dito. 3/4 cup of milk, 2 garlic cloves, 2 slices of ginger, 1.5 teaspoon of salt, half teaspoon of black pepper. And then, imamarinate natin siya ng at least 3 to 4 hours. While we're waiting for it, prepare na natin na powder mix. 3/4 cornstarch, half cup of flour, 1/3 cup rice flour. This is what it looks like, rice flour. 1 teaspoon of baking powder, 1.5 teaspoon of salt, half tablespoon of garlic powder. So yan, I'll give it a mix. So ngayon, ipiprepare naman natin ang sauce. 1/8 cup of soy sauce, 1/8 cup of mirin, 1 tablespoon rice vinegar, 1 tablespoon of Karo corn syrup, and 3 tablespoon of hot pepper paste. And then stir ko. Katamaran ko yun na rin tablespoon na pinag-stir. Kailangan natin ng garlic and siguro mga 5 strips of ginger. Iluto na natin tong sauce. Hanguin na natin. Alisin na natin. Nag-measure ako ng half cup of flour, yung inano ko kanina. Tapos bubuhos ko dito yung pinag-anuhan ko. Actually, I marinated only for 3 hours. Naiinip ako tagal. Yan. Yan. I-ano natin siya dyan. Tapos, then what's next is yan, nihanda ko yung cooling rack para mag-drip siya dito. Nilagyan ko ng kitchen towel sa ilalim. Okay, let's go back to our cooking oil. Let's see how it is. Yeah, pwede na siya. Not too overcrowded para hindi sila para sabay-sabay silang naluluto. Google, what's the weather tomorrow? So ngayon, i-double fry na natin. So ilalagay na natin sa sauce. Lalagyan ko siya ng sesame seeds. Ayan. Hope you enjoy! Okay, gayahanin nyo yan. Just follow the instructions at hindi kayo mawawala. Oh my God! Ang sarap! Tama lang yung spice niya. Akala ko hindi ko kakayanin. Ito na yung number 1 critic ko. Tikman mo. Oh, help me bite this chicken here. Tama-tama lang yung spice niya. Sarap pulutan, ano? Parang maniluto ito. Ay, nako. Ang sarap po, heaven po, heaven. Daming process, but that's okay. It's worth naman. Worth it naman po yan, no? Sarap. Crunchy po. Katama-tama po ang kanyang hanghang. Ang spice. Iisa pa po ako. Gusto ni Benji yan, sayang wala siya eh. You didn't rate it yet.
Ano ba ang sabi ko, no? Last time 13, ngayon. 9 plus 6. Garlic Korean fried chicken. There you go.